Um, Wait. Maglalagay po tayo ng sa ating background sounds. Sound check. Panimula ang kwento. Low sound check. Ito po ang kwento ng isang buhay. Bago po natin umpisa ng lahat, tayo makinig sa ating kanta. Para po yan sa inyo lahat. Yan po ang kwento. Lalagyan po natin ng kwento, ang dula.
Yan po. Wait lang po tayo bago tayo magsimula. Ngayon po natin na lumaki ang ating viewers. Wait lang po tayo. Wait. Sound check. Oh, malapit na po tayo. Malapit na po. Lalarga na. Kakantahan ko po kayo later on. Low sound check, low mic. Malakas po ang ating echo, malakas. Bawasan ko ng kaunti. Sound check. We're picking up where we left, crossing on again. Magbabalik po ako. Wait lang po. Tutuloy natin ang kwento. I feel like I linger between the words to say the words. We're gonna take back everything and lose it all, lose it all, lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs.
gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms. Feel it in your legs. Feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body, body, body. Just let your body, body, body. Just let your body go and move to the rhythm. I wonder what went wrong today. Why do I feel like I linger between the words to say, to say the words you remember.
Hello. Nagbabalik po ang sound check. Hi John Paul, maraming salamat sa inyong pagbisita. Andito na po tayo, nagbabalik po tayo. Maraming salamat po sa inyong patamsak dyan. Maraming salamat. Kaya turuan mo nga ako dyan, Paul. Nagte-testing pa lang ako, nagte-testing. Sound check. Nag-feedback. O, di ba? Di ko alam kung anong gagawin ko. Bakit yung sa inyo ang gaganda? Paano ba to? Paano? Sound check. Sound. Nag-feedback nga talaga. Hello, sound check. Ang Ayan. Ayan. Ayan ang pagkakasaksak sa likod. Magaling na natin na. Kita mo? Low. Ay, hindi pa pala nakakabit. Mangyan. Low, sound check. Oh, maganda na pick up. Okay na ba ang pick up? Okay na. Tinanggal ko lang yung harang. Yun nga po. Tayo magkwentuhan muna. Paano ba ako nakapunta dito? Sound check. Ito, effects. What? Ping, ping, ping. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Mag-headset. Yan nagre-request. Siyempre, pagbibigyan natin ng nagre-request. Sound check. Low mic test.
Sound check, sound. Salamat, salamat, salamat. Testing lang natin, testing ha. Kuchi-kuchi product. Tinudot kamat ang simbag mo sa ko. Luway-luway aman. Oh, may isang ano tayo, may isang pangalan ito. Naririnig natin dahil may speaker tayo at saka ito. Hayin ka na baya, takawag kong madama ang kudot. Maganda ito eh, ng ano, Bluetooth, mangyan lang tayo, mangyan. Multang bulusan, isa sound. Ito. May earphone na isa at saka headset. Practice muna, practice. Hindi pa natin nakukuha eh. Ang kwento ng kwento. Probinsya. Okay bang pasok dyan? Okay bang sound? Dyan, soul. Okay ba yung ano natin? Yung labas ng ano dyan? Okay na ba? Kaya Nobs, maraming salamat. Okay na ba ang ating ano? Yung combination ng sounds. Kaya Nobs. Ganun ba? Salamat sa inyong suporta. Kaya Nobs, shout out. Kaya Nobs XZ TV, John Paul. Maraming salamat. Tayo mga mangyan-mangyanan lang eh. Di lalayo ko na pala ng kaunti. Kuha na ba kahit malayo ang mic? Dodge.
Ano ba ibig sabihin ng dodge? Hindi natin alam eh. Ito. Mangyan lang tayo, mangyan. Ano daw? Shoutout Raymond Abella, maraming salamat sa iyong pag-ano. Ikaw, supporter rin talaga kita eh, no? Hura! Dodge. Sound Jake. Awesome! Dodge. Nasaan yung Dodge? Chat, MC, mute, pitch. Saan dito? Alin dito, host? Saan dito? Hindi ko alam eh. Parang ano lang eh. Dodge. MC. Ito voice over. Hello. Nawala. Okay na ba? Okay? Hindi pa rin eh. Ayun. Nawala na ba? Mina? Hindi pa rin. Sa sound jack. Nawala. Hindi pa rin. A major. In suerte ko. Sharp to A B major. Oo, tulungan mo ko dyan. John Paul. Ang kwento ng isang mangyan. Dapat yung pala ang title. Ganun ba yan? Sige. Yan, okay na ba yung sounds? Okay na? Yung echo, okay na rin ba? Diyan.
Sound check. Okay na, okay na. Paano kaya yun? Hindi ko maalaman yung dodge. Internal clothing. Yon. Sound check, sound. Number 6. Low. Okay na po ba ang echo? Echo sound check. Sige, sige. Yun, gumira. Oh, okay. Okay na. Lalagyan lang palang voice over. Yun nga talaga. Okay na ba? Okay na. Host? Host, okay na ba? Okay na? Sound check. Mic test 1, 2. 1, 1. Sound check, sound. Sound start. Teka lang. Teka lang. Sige, sige, sige. Okay na ba? Okay? Oo, yun. Humihina nga yung boses. Ah, mali pala. Humihina yung sounds pag ako'y nagsasalita.
Ayun na, John Paul, na-send ko na sa'yo na picture ako. Ayun, humihina nga siya. Mangyan lang, peg, mangyan. Saan yung shockwave? Hindi ko malaman. Mahirap talaga pag mangyan. Humihina na ba? Humihina na. Ito nga pala yun sa voice over pala yun. Dapat ilalagay. Voice over, voice over. Di ba may nakalagay sa left side? Sa baba ng mic. May ano, reverb delay. And then voice over. Nakachamba, nakachamba. Sound. 1, 2. Pag ilalapit ko yun, lumalabas yung echo eh. Pag linapit ko yung bibig ko sa mic. Sound check. 1, 2. Eh kung wala po itong ano kaya different? Paano naman to? Low. Sound check. Sound. Okay na po ba ang echo natin? Okay na. Sagad na po ang echo natin. Todo na yan. Sound check sa echo. Sound 1, 2, 1, 2. Sound check. 1. 1, 2, 1. Sound. Loud. Sound check. John Paul. Okay na ba? Yan. Lalayo ko konti ang mic ha. Okay na ba? Okay? Kenobs, ano palagay mo, Kenobs? Okay na to? Pagod. Okay, maraming salamat sa inyong supporter. Mulkang bulusan isaro. Hindi na po. Yan. Okay na po ba? Yan. Okay na po ba? Okay? Kahit malayo na ako. Medyo may echo na. Kahit malayo. Kenobs. Practice lang po. Preparation. Ang bilis ng oras. 10 minutes na lang tayo. 10 minutes na ako kuya. Kenobs.
and John Paul. Maraming salamat sa inyong pagtuturo, pagsusuporta. Your life in 101, 101, 101. For one lang. Thank you. Yung Dodge, ito na yung Dodge ko eh. Diba, humihina na rin yung sounds niya. O nga, shout out. Maraming salamat sa Amazon CEO.jp. Ano kaya itong record? What? Itong isang set na to ay magkano ba yun? Well, mga 5K. Mga 5K. Oo nga, yung gaya yung sinend mo sa picture, yung may Dodge tapos naka-indicate mismo, yun eh, mura lang 1K. Ito pa lang kuya, 4K. Mic, mura lang mic. Tapos ito kasi, nagandang kasi ako dito, Bluetooth. Bluetooth ko eh, pag nakakonect to sa dyan sa cellphone ko, pinang-live ngayon. Kaya kahit hindi na, yun diba yung earphone niya. Low sound check. Ayun, malayo na yung mic. Ay, malayo na yung filter. Oo nga, pwede. Dapat may magandang topic tayo ng todo-todo niyan no? Ang tunay na kwento. Ito ang totoong kwento. Sa soundcheck. Internal opening. Sound. Gucci Prada. Awesome!
Oo nga eh. One hour lang dinagdag sa'yo? Ano ba yan? Tagal-tagal nating play ano sa'yo? Tapos 1 hour lang? I love it! You guys are so great! Ang sabi nga, pretend, don't be discouraged, just to look with him who says a perfect man, just to look with him in the midst of trials, because I know that if you leave me until you care for me and give me joy. Okay, so sound check. Mic test 1 2 1 2. Pagtulong-tulungan ba? Sige, pagtulong-tulungan natin ang barilin natin. Sige, mga 5 minutes guys. Alis na. Maraming salamat po kay Nobs, kay Nobs TV, kay John Paul. WH, sa akin nga ang update lang, nadagdagan na naman ako kanina, 300. Ba't ang bagal sa'yo? Ilan na lang kulang sa'yo? Ano? John Paul, ilan kulang na lang sa'yo yung WH? Wait. Ano? Gusto mo dyan, Paul, open natin dito yung ano mo. Para maano natin. Yung ano mo lang. Dito ko i-update. I-update natin dito. Diba? Tuntok na tayo guys. Pasok pa tayo bukas. Wala, lang yung mga gamit natin sa taas. Sariling kwarto to. Tapos yung dalawang kwarto dito eh. Yung kabilang kwarto, nandun yung mga anak ko.
Dalawa nating anghel. Haba ng ads eh. 10 minutes eh. Sige, kaya Nobs, kaya paring Jampol, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa pagturo sa akin na dahil kahit yung may mga mangyan. Bukas ulit. Sobrang daming ginagawa yung sobra dito. Good night. Maraming salamat. John Paul, pag gusto mo i-update ko dito yung mo. Yung i-open natin ng ilang araw dito. Para mamuni ka na. Kaya Nobs, I love you. Sobra. Thank you. And, sa Messenger. Tawagan kita sa Messenger, John Paul. Sige, maraming salamat po. Sa mga dumating pa ulit dyan, maraming salamat po. Pasensya na po, bukas talaga natin ang mga sa ilang araw. Tutuloy na natin ang kwento. Ang kwento ng isang buhay. Na parang gulong na minsan nasa itaas, na minsan ay napapatungan na nasa ilalim. Good night everyone. Uya suminasay.